Ayan, oh. May mga bunga yung ating sitaw. Yung sigad. Sulit yung paghihirap. Ayan, may bunga na siya. Nasa tabi lang po ito ng ating palayan. Mamaya mag-harvest na pala kami ng panggulayin. Ayan po. Ayan po yung aking sitawan sa tabi ng aking palayan. Mga loads, kita nyo. Sa Bicol, libre ulam. Basta masipag ka lang. Bibili ka na lang ng, ng sibuyat sa kaluya at magic sarap. Pwede na. Samahan pa ng sardinas at tuyo. Okay, okay. Malaki pong bunga niya mga loads. Ayan. Ayan po ang ating sitawan. See?